sa satuyang lugar. Lalo na may kinaraman mga tugang sa iyanapig-apod sa pagiging bansot, pagiging hababa nin sarong tao. Napag-araman mga tugang na 29.8% kan 2023 ang record tabi kang stunting short for age, no? And siring man, may pigasabi sinda na 5.9% para sa low weight for height and length. Gusto sabihin, tabi, gari hababa ang timbang niya, bako tama sa height niya. Bago yung tabi, tama madam? Tama yan, di ba? And then, ikaw kapag-apod na overweight o excessive weight for height length, na ang persuntahe nasa 3.2% kan 2023. Yeah. Naglangkaw. Sabi ko naglangkaw. Kan 2023, 2.5 lang yan. Ngunyan tabi na taon, 3.2. Oh. Siring man ito na so stunting, so pagkabansot nin tao, kan 2023, 25.7% lang yan. Ngunyan po, 29.8%. Naglangkaw. Oh. Di, ang hapot ngunyan? Kaya ba natin to? Yan pa sa tuyang pag-irestoryahan. Digdi po mga tugang sa tuyang programa. Ngunyan na pagkaaga. Kaya sa second, para sa ikadawang pagkakataon, bisitan niya to ngunyan mga tugang. Hali po dyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, BRHMC, no? Salamat nga pala kay Dr. Rolly Santua, buda tabi kay Dr. Eric Rabular. Raburar. May problema ang dila ko dahilan mga tugang sa pagpadala sa tuya kay resource person Giraray, dili po sa tuyang programa para makwanta, para po masabutan kung anon mga bagay-bagay kung nataan tao nagiging bansot. Tama, madam? Nagiging bansot, budak, anon mga bagay-bagay nagibuhon para mga tugang dahil po maging bansot. Ha? Ang programang ini, hatod po sa endo mga tugang kan DCGB sa Radyo Klinika sa pakipagtabangan po kan Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC. Ang topic tangon yan, mga tugang stunting, kaya nating maiwasan. Yan po digdi sa live sa studio, si Madam Katrina Isabel Britannico, RND, Registered Nutritionist, Dietitian. Mga tugang kan BRHMC para po sa pagtatabang sa to din paliwanag may kinaraman sa bagay stunting, kaya nating maiwasan. Good morning, Ma'am Kat. Welcome gararay sa DCGB. Good morning, Sir Henry. Yes, salamaton po sa pagbalik mo digdi sa estasyon na. Pero dahil ka po nagad pwede magsayo, Madam Kat. Okay. Di ba July po is a nutrition month? Yes, tama, Ma'am Kat? tama Okay. po. So, kang inutang sabay nag-urong kitang duwa sa tuyang pag-uro na tungkol sa stunting o tama ba Bicol niya? Tagalog, pagbansot? Yes po, Sa pagiging Bicol, bansot. ano nga napod ka iyan? Naghalipot. I mean, gari, ang nutrition pala, konektado po tama sa pagkaon, madam, muna sa edad, ano? Tama? Yes po, totoo po. Yan, alright. Sige mga tugang, aramon to na muna kay Ma'am Kat, ano ang stunting na iyan, budak? Bakit kaya natin itong maiwasan? Ma'am Kat, good morning, Garay. Go ahead, tabi. Good morning again, Sir Henry. And of course, sa gabos po na nagdadalan and nagsusuporta sa DCGB Opo. and sa Radyo Klinika. So, Yeah. simulan ko po, magtatagalog na lang Yeah, ulit sure ako, po. sir, No problem. para lahat Yeah. ng nakikinig sa atin all over the world Yes. ay makarelate. Tama Ayan. po So, yan. simulan ko po yung tanong ko. Kapag nakakakita po ba tayo ng batang maliit, Sir Henry, para sa kanyang edad o bansot? Opo. Halimbawa sa isang classroom, tapos may nakita kang napakaliit. Ano po kaya yung una nating naiisip? Oh. Most people will answer naman na lang siguro yung mga ninuno niya maliliit. Pero yeah. alam po ba ninyo na hindi lahat ng batang pandak o maliit ay dahil sa lahi? Ayun. Maaari po Okay. itong senyales ng stunting. Pero, Opo. ang Oo. magandang news naman po doon ay kaya natin tong maiwasan at papasok po doon ang kahalagahan ng first 1,000 days o unang 1,000 araw. 1,000 araw. Ang 1,000 araw, perang pampu iyan. Perang taon. Bali, Mga, more or less mga 3, tama?
Magsisimula kasi siya, sir, doon sa pregnancy. Habang pinagbubuntis. Doon sa womb. Doon Opo. siya, sa tulak mismo. Opo. So, first 100 days niya hanggang sa 1,000 iluwas po. ko. 1,000. Yes, opo. First 1,000 days. Opo, Sige po, mamaya Ma'am Kat. pakita natin yun. Pero Okay. bago po yun, gusto ko din pong i-reiterate yung sinabi nyo kanina. No? Opo. Alam po ba ninyo na noong 2025, nagkaroon po ng updating ang DOST-FNRI at ginawan po ito ng visual presentation ng EDCOM, the Second Congressional Commission on Education, at kinuha po natin ito sa kanilang Facebook page. Opo. So, pang ilan po yung Bicol? Kung mga nanonood po tayo, paki-comment nyo naman po kung pang ilan yung Bicol sa ating illustration. Ayan. Ayun. So, kung wala siguro pang sumasagot, maya-maya Well, tanongin mamaya, ulit natin baka, sila. Baka pinanamnam paninda sa informasyon. yung information. Okay. Kasi po, Sige po. top 5 tayo. Nako. Top 5 tayo? Opo. Ang Bicol region? Opo, hindi po ito top 5 sa Oo. parangal, sa Oo. pageant, sabi nga nila. Pero, top 5 po tayo sa Sa- pinakamaraming stunted sa Pilipinas Nako. out of 18 regions. Top 5 kita, ha? Opo. Talaga, ha? Okay. Ibig po, something is wrong, di ba? Yes, Pag-abot dapat- sa nutrition. Tama, Ma'am Kat? Opo, medyo Okay. kailangan, dami-damihan natin yung Yeah. gagawin natin. So, Okay. bakit mahalagang malaman po natin to at maiwasan? Kasi marami po itong mga epekto, Okay. hindi lang po sa kalusugan ng isang tao, pero sa kalahatan po ng ating komunidad. So, ano nga ba ang stunting? So, ang Okay. stunting po ay ang hindi tamang paglaki ng bata dahil sa matagal na kakulangan sa tamang nutrisyon at Nako. paulit-ulit na pagkakasakit. So dalawa po 'yon, no? Oho, Kakulangan sa tamang nutrisyon at paulit-ulit na pagkakasakit. At ang bad news po dito, ito po ay irreversible. Forever na kapag stunted talaga? ka. Sa stunting po, sir, may forever. Tama pala. So, ibig sabihin naman sa first 1,000 days, dapat maayos na. Yan. Takon day maayos within the first 1,000 days, yaw na duman, so pwedeng forever. Opo, na stunted. Kwang ka o magiging bansot ka. Okay. Opo. Sige po. So dito po sa illustration ng National Nutrition Council, Okay. kinuha po natin ito sa Region 7 illustration. Ito Opo. po yung itsura ng isang stunted kung nasa Facebook po kayo. Sige no? nga, tingnan nga Kita natin. nyo, parehas po yung edad Oo. ng dalawang batang ito. Pero makikita nyo po na malaki yung diferensya sa height. At hindi lang po sa height yung diferensya niya. Yung difference, Opo. So, hindi lang ito pagiging pandak. Ang isang batang maliit or small child, para sa kanyang edad ay mas maliit din po ang size ng kanyang brain. Kaya po, mas mababa din ang kanyang kapasidad na matuto at anong epekto nito long term, syempre, mababa ang kalidad ng buhay. long Nako. term. So, pag stunted ka pala, saray ang brain mo. Opo. Si meaning, maluya. Siyempre, kapag saray ang brain mo, maluya ang gari proseso mo Opo. sa pag-aadal. Pwede pong Okay. haloy kang makabasa, Yeah, oo. makapagtaram, medyo haloy ka matuto. So, stunting affects brain development, learning, immunity, yung kakayahan po natin labanan Opo. ang mga sakit, productivity, and future. Yun. So, Okay. simple lang po ito, no? Parang, para mas matandaan natin, mas maliit ang katawan, pero mas malaki ang epekto sa kinabukasan. Yun. Okay. Ay. Next slide, Noy. Sige, Ayan. tabi. Next So, slide. Yan. Bakit okay. po ba nangyayari yung stunting? Sabi natin kanina, in-emphasize natin yung dalawang bagay. Pero, himay-himayin po natin to. Una po, Opo. poor nutrition during pregnancy, mababa ang kalidad ng nutrisyon habang nagbubuntis. Sunod na step, hindi nakapag-exclusive breastfeeding. Sunod naman ay mahina ang complementary feeding o yung pag-introduce ng pagkain po. Opo. Tapos, madalas na pagkakasakit o frequent infection at syempre yung pangmatagalan na poor sanitation ay nagdudulot pa rin po sa stunting. Ayun. So kaya pala, di ba, nadagugupirmi sa DBR, ang agam ko po, nurse midwife, Yes, opo. Pirmi nadadango ko ng breastfeeding ang dapat priority. Ay, totoo po. Yes. Malangari, bawal bagan mga formula milk hospital, di ba? Opo, sa BRHMC po, Bawal kami yan. po ay Oo. nagkakampanya na bawal pong magdala ng mga bote, titimplahing Yeah, artificial na mga gatas. So kayo po ang breastfeeding talaga, Opo. hanggang, masigulak madali, madam, ha? Sige Hanggang po. mga pirang bulan po na, how many months na dapat breastfeed ang aki?
Exclusive breastfeeding po is recommended for 6 straight months. Ayun, opo. From birth. Yeah, lalo na itong first na gatas baga, na pingluwas. Opo, ang colostrum, Sa colostrum, po, yes, oo. napaka-importante. Kaya kung halimbawa po may komplikasyon, Oo. experience po ito sa BRHMC, no, na nahiwalay. Yeah. Yung nanay, dapat matuto din sila kung paano i-express, Oo. makuha yung colostrum. Kasi kapag medyo na-delay siya, Opo. yung production also ng gatas na apektuhan Oo. din. So, dapat tuloy-tuloy Iyan, po opo. yun. Ang gatas po, may iba-ibang alibaw nga so ina, dahil yung kapasidad na mag-breastfeed, pwedeng ipa-breastfeed sa iba? Unless na ngaya pwede po. malinig, dahil hilang, whatever. Opo, may tinatawag din po tayong wet nursing po. Pero Oo. may mga criteria din po yan na kailangan pagdaanan para Oo. tama po kayo, Oo. malaman natin kung safe. Baka safe, Opo. safe so mother na dahil Opo. hilang na pwede makatransfer Yan. sa aki. Opo. Wet Yun. nursing. Oo. O pwede din pong mag-donate kung sakaling may production naman po yung nanay tapos may bata na nangangailangan. Iyon. Okay. Opo. Sige po, Ma'am Kat. Go ahead, please. Ayan. So, ulitin ko lang po, no, hindi po isang pagkain lang ang kulang. So, Oho. pag sama-sama po yung mga dahilan ng kakulangan sa kalahatan ng nutrisyon, simula pagbubuntis hanggang 2 years old, ito po ang window kung paano nagkakaroon ng stunting. So, tatanungin niyo po, kailan ba nangyayari ito? Oo. Ano ba ang nakapaloob sa first 1,000 days na sinasabi ko kanina? So, ito po ang illustration na hiniram din natin sa first 1,000 days organization. So, Opo. dito po, sa unang 1,000 days, nagsisimula po ito sa pregnancy, which is 270 days. Opo, Until okay. manganak. Yeah, Ano itong po? 9 months sa womb, ano? Yes, Okay. that's a total Okay. of 270 days. Pagkatapos po nun, ang sunod ay 6 months, sa first 6 months o ang pregnancy. Ito naman po ay 180 days. And then, pagkatapos po nun, hanggang 12 months o 1 year, another 180 days, up until 24 months naman ay 370 days. Iyon. Kaya total of 1,000 days o 1,000 yung days opo, pala. yung tanong niyo po kaninang panahon ay simula pagbubuntis hanggang second birthday. Ayun. Oh, hanggang second birthday, kanya 2 years old siya, 2 di years ba? old. Okay. Opo. Sige po. So, kabuuan po ay 1,000 araw kung saan dapat hindi po mapabayaan. Kasi kapag napabayaan po, mahirap na pong habulin. Yeah. Sabi nga Oo. natin kanina, irreversible. Kaya tinatawag din po itong golden window of opportunity. Ayun. Oh. Pero pag nasa lahi nindo talaga, ayun din ang solution, madam. Nakikita din Kasi po di ba kasi. parang may genetics yan, di ba? Opo, may nakikita din po kasi talaga. Ako po personally Kundi na nga nakakita hulugan na. na nga poor nutrition ka o maluyang ko. Kundi nasa lahi nindo talaga. Meron naman po, kung sa lahi po, makikita mo din po talaga yung difference. Ako po personally, pagpunta ko po sa mga community, nakikita ko po yung itsura ng, iba po yung itsura ng nasa lahi, tsaka yung stunted. Kasi yung stunted po, nagmamature na po yung face nila. Opo, opo. Parang matanda na yung muka nila. Pero yung height nila, magwo-wonder ka, teka lang, mapapatanong ka, ilang edad na nga ba ng batang ito? Opo. So kapag pumasok yung tanong na yon, pwedeng stunted. Ayun. Kapag sinabi yung edad niya tapos medyo mas matanda na yung itsura niya. Oho. Isa po yun na na iyo. criteria. Sa slide mo, madam, igaw ka po mamaya siguro, pagkatapos na lang ha. Taba ka mas barat akong hapot. Sige Sige po. po, go ahead please. So, ano po Okay. ba yung dapat gawin? Jump na po agad ako, no? Doon sa Yeah. dapat gawin. Yeah. Doon sa pagsisimula ng first 1,000 days. Dapat para, gawin habang buntis. Yes. Iyon. Para Okay. ma-maximize natin yung golden window of opportunity. Una, dapat eat a balanced diet. Sabi nga natin palagi po, no? Yung pinggang Pinoy. Oho. May baon po ako dito. Pinggang Pinoy Guide. Ayan. Ay, mamaya, papakita Pahilingan daw natin nga ulit. tabi. Pahilingan mo na tabi Ay, lang. sige po. Isigwe mo daw nga yan. Nung nakidate si madam niya. Ayan. Pinggang Pinoy. Opo.
Ayan. Ito po, Anong ito tatapuan, yata. madam? So, drakulang platito Opo. yan o so maray na drakulang Ito plato? po ay, sir, So, sa handaan na plato yan? 9 inches. Yes, 9 inches. Pwede nyo pong Ay, sukatin. okay pala. Sukatin yung inyong, ano po, no? Ayun. Pinggan. 9 inches 9 na pinggan. Opo. Bako platito. Hindi po. Bako bandihado. Hindi rin po, sobra na po yun. Obesity po ang kalaban Okay. natin doon. Ayun. So, Okay. Eat a Balanced Diet, ganito po ang itsura, no? Nahahati ulit sa 4. May para sa mapagkukuhanan ng lakas, ng protina, tapos syempre, mas marami ang galing sa plants o prutas at gulay. So, ito Yeah. po ang, again, balanced meal guide natin. Oho. So, Okay, very good. Go, grow, and glow food. Opo, mukalasa, pinggang Pinoy. Yes, Ayan. very good. Sunod Okay. po ay dapat ay may iron and folic acid din po tayo. Tapos, dapat consistently may prenatal check-up. Oho. Wag na din po tayong iinom at maninigarilyo kapag tayo po ay nagbubuntis na at pinaka-importante po ay pahinga. So, 5 bilin po ito sa bawat nanay. Ano po? So, ano pa po ang pwedeng gawin? So, next slide please po. Okay. Ayun. So, sa second 180 days naman, tulad ng nasabi ko kanina, pagkatapos pong manganak, Opo. importante na makapag-exclusive breastfeeding po tayo. So, sa first 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Nothing else. Walang tubig, walang juice, walang lugaw, breast milk lamang. So, kapanganakan hanggang 6th month. Ayun. So talagang kwan lang, milk lang ni mama, ni Opo. mami. Yes Okay, okay. Ayan. So, ano pa po? Sa susunod... May kwan madam, ibig Ay, ba sige ma'am po. kat igwa ki mga babaeng maluya ang production ki milk? Ayan, magandang tanong yan, sir. Pag-usapan Oo. natin yan. Mayroon kanyan. Dahil Oo. ang production ng milk po ay nakadepende po sa latching o sa positioning o dun sa kakayahan na ni mami na suportahan si baby. Kung may present yung tamang posisyon, tamang latching or tamang attachment. So, Opo. sa BRHMC, meron po kami nitong training sa Okay. lactation management. Alam ko po sa mga LGU, ginagawa na din ito para yung mga BNSS po natin, mga BHW po natin ay makapagbigay ng tamang kaalaman sa mga nanay na nakauwi na Oho. galing sa ospital, galing sa pagpanganak, kung paano magagawa ang breastfeeding kasi yung pag-produce po ng milk ay hindi po siya nagkukulang kung tama po yung latching and positioning. I see. Okay. Malayaw niya ang gatas ko. Diba? Opo. Ito pala, gari may something duman sa... Opo. Unless na may hela nga kung ano, may ibang concern. Opo, diba? meron din po tayong mga special na mga Special diseases na oo, i-exempt. oo, Pero mm. doon po sa yung dami ng pag-produce po, ang pinaka i-segue ko na po, no? Ang Opo. pinaka measurement po natin kung nakakapag-produce po ng enough milk si mami, hindi po yung pag nag-pump po, walang lumalabas, hindi po yun yung basihan natin. Okay. Ang okay. basihan po natin ay kung si baby ay nakakatulog ng maigi, umiihi ng tama, Oo. nagpapalit po tayo regular ng diaper, tapos nakakalunok po siya makikita natin na lumulunok siya at nasasatisfy siya. Yun po ang ating mga criteria para masabing enough yung gatas. So hindi lang po yung physical na hindi nakita pag pinump. Ano po yun? Myth po yun, sir. Kaya tinatawagan po natin ang lahat ng mami. Wag po yun ang basihan natin sa pag-breastfeed. Nasabihin natin, ay wala pong gatas kasi walang lumalabas Oo. kapag pinapump. Ang pinakabasihan po natin ay kapag lumalaki si baby, umiihi siya ng tama, nakakadumi siya, yun po. May gatas pong lumalabas or napoproduce ang inyong mga breasts. So, Ayun. wag po nating sayangin yung pagkakataon kasi nawawala din siya, sir. Kapag hindi regular yung interval ng pag-feed. Ayun. Okay. Yun. Okay. So, dun Yeah. humihina yung gatas. Ano po? Okay. Sige po, Ma'am Kat. Ayun. Okay. So, pagpatuloy ko po kung ano pa yung pwedeng gawin natin para maiwasan po ang stunting. So, on the next 6 months after yung exclusive breastfeeding period, kailangan na po nating mag-introduce
kulang po ng C yung introduce ko sa presentation. Ng complementary foods at 6 months. So, actually po si DOST-FNRI meron po siyang kalendaryong prepare para masundan ng ating mga nanay kung ano yung pagkakasunod-sunod, ano yung pwedeng una, pangalawang set ng pagkain at yung pangatlo. So una po is mag-introduce po tayo ng matataas sa protina like itlog, isda, mga gulay na nakakapag-provide also po ng karagdagang nutrients kasabay pa rin ng breast milk. So, hindi po natin ititigil yung pag-breastfeed natin kung nagsisimula na pong kumain. Pangalawa po is magbigay po tayo ng variety ng pagkain. Wag lang pong iisang pagkain. Halimbawa, tulad po nung mga uso ngayon sa grocery na madalian. Yung baga 2 times a day yun po yung ipapakain. Wag po. Kailangan po ng variety kasi iba't ibang Paminsan-minsan lang nutrients. dito, no, Madam Kat, diba? Opo, pwede naman. okay. Lalo na kung halimbawa busy naman or nasa labas, nagta-travel, pero dapat po may variety. So, offer a wide range of foods. Dapat makita din natin agad kung saan allergic yung bata. Yan. Next Okay. is, importante po yung texture progression. Kung baga magsisimula sa pinino, kung pwedeng pureed, parang yung mga blender na prutas o kaya gulay, isang ingredient lang muna at a time. Tapos, pakonti-konti ay madagdagan natin yung texture. Medyo may matigas-tigas na, pwede na yung nakamash, hanggang pwede na yung hinahawakan niya na Yun. finger foods. Okay. Ayan. Yeah. So, ang mga sample po na dapat maidagdag natin sa complementary feeding kasi isa pa po ito no doon sa survey po ng DOST-FNRI, sir. Mataas po ang consumption ng mga bata sa Go Foods lang. Pag Dapat sinabing po- Go Foods, anong alaman ka ito? Mga Mga lang po, napagkukuha na natin ng lakas, kanin, lugaw, rice, lugaw, opo, mga pansit, opo, carbohydrates. Dapat, nandyan po yung protina, tsaka Yeah. good fats. So, yun po ay importante sa complementary foods. Kaya, idagdag po natin ang itlog, isda, mga butong gulay na Opo. pinuree or minasa. Ayan. So, may sample po ako sa susunod na slide. Ayan. So, again po, may guide po tayong available na sa DOST-FNRI. Dun sa nauna ko pong slide, meron po dun, sa susunod na slide, meron din dyan QR code na pwede po nilang iscan para makuha nila yung isang buong haba na kalendaryo, siguro mga few years ago na ito, na meron pong guide, Pinggang Pinoy para sa mga bata. At malaman po natin kung ano yung mga recipe na pwede sa simula 6 months and beyond. At idagdag na din po natin ang timely vaccine and immunization dahil po kailangan din nating maiwasan yung or ma-prevent yung mga sakit na pwede namang maiwasan through our vaccines. Ayan. So, ito na po, sa susunod na slide yung, balik po muna tayong konting, yan. Ayan po yung QR code na pwede nilang iscan para makuha po yung, ating kalendaryo na may guide. Pero, bago yun, sir, may tanong tayo sa ating mga viewers. Sige po. Myth or fact? I-send nyo po ang inyong sagot. Pag mataba ba, healthy agad? Yan. Tama, di ba? Pag mataba ba, healthy agad? Text po sa 0969-088-5548. 0966-203-0034. Ayan. Pag mataba, healthy. Pag mataba ba, Healthy agad. Yung mananggad, ano? Oo, myth or fact? Matabaon nga ni, pero healthy nga ni. Opo. Okay, Ayan. sandali, ha? Sige. Di po, totoo. Ayan, totoo po yun. Dahil meron din po tayong criteria na pinagbabasehan. Bali yung mga BNSS po natin, naglilibot po sila para timbangin yung ating mga anak para malaman kung yung timbang, kung sobra na ba o tama, o kung masasabi na ba siyang napakataba o tama lang ba or nasa healthy range yung timbang. Sunod po, pag ang bata po ba na first 6 months, pwede nang mag-vitamins. Ay, may nag-text na pangalawa pala. Ito pa, Sige po. no. Hindi po nang hulo. Pag mataba ka, healthy ka. Yan. Alright. So, sige po. parehas po yun sa bata, pati sa matatanda. Ano po? Okay. Sige po. So, para sa sunod na question naman po natin,
pwede na bang mag-vitamins? Depende po. Mm. Meron pong, yung pediatrician nyo pa rin po ang makakasabi kung may special incidents or special cases kung pwedeng mag-vitamins for the first 6 months. Si doktora lang po. Doktor lang po ang makakasabi. Yes, Ano po, wag yes. po nating Okay. parang i-advocate na, ay, pwede na yan. Ano po, so kumonsulta pa rin po sa doktor, Yeah. lalo na po kung first 6 months ni baby. Okay. So, next po, Opo. next slide po natin ay yung mga sinyales naman na dapat pong makita ng ating mga tagapanood kung ang isang bata ay may stunting na. Kung nakikita nyo po na poor ang growth, kung ikukumpara mo sa mga kaedad niya, kung nakikita mo po na maliit siya, maliit yung, ay mabagal yung pagtaas niya, tapos madalas siyang nagkakasakit, tapos wala siyang ganang kumain, tapos hindi nakakapagsalita agad, Ayun. may mga milestones na hindi po siya nakikita, bumisita po agad tayo sa health center para Okay. assess, ipatingin kung yung anak po natin ay isang candidate para sa stunting. Ano? So, Poor growth and frequent mahilangon. Opo, mahilangon. Oo. Maya, nag-fever. Oo. Ayaw kumain. Mahinang kumain. Opo. Oo. Tapos, katipag-inom, ayaw uminom. So, Iyan. mga senyales po ito na Oo. dapat kumonsulta po agad sa doktor. So, ano po ba yung pwedeng gawin natin sa ating mga kabahayan? Again po, uulitin po natin, bibigyan nating emphasis ang exclusive breastfeeding. First 6 months. Hello kay Ma'am Maya Yeah. from BRHMC. Hi po, Madam Maya. Ang aming napakasugid na advocate ng breastfeeding. Next is panatiliin po nating healthy ang meals natin. Kung nasusundan po ang Pinggang Pinoy, mas maigi. Sunod, pumunta sa health center tulad sa asawa ni Sir Yeah. na nasa Hanapin. City Health para sa inyong vaccination po. So, importante po yun. And also, panatiliin pong malinis ang ating kapaligiran. Lagi Yan. tayong maghugas ng kamay. Siyempre, pag nagpapalit po ng diaper, pwede na yan, wipes. Dapat po may proper hand washing po tayo. And lalo na po safe water. Medyo challenge po siguro to. Pero panatiliin po natin na safe yung tubig dahil tubig, isa po sa nagdadala talaga driver nung ating mga mikrobyo papunta sa mga bata. And growth monitoring, magagawa natin yung growth monitoring kung lagi din po tayong pumupunta sa health center, nakikipagtulungan sa ating mga health worker para malaman kung ang height ba nung ating anak ay angkop doon sa kanyang edad. So, malapit na yata ako matapos. Yeah, okay. Para sa mas Oo. marami nating discussion. So, ano po yung magagawa ng ating komunidad? So, everyone has a role po, So, simula po sa ating mga kabahayan, simula kay mister, hindi lang po si mami ang may role dito. Dahil si mami, magbe-breastfeed pero hindi niya magagawa yon kung walang suporta ng kanyang husband, kanyang asawa at ng kanyang pamilya. Sunod po ang mga taga-barangay, may magagawa din po kung makikipagtulungan ng ating mga mami sa, of course, pag-avail ng mga health services Opo. na ikabubuti po ng ating mga anak. Sunod po, kapag yung teachers kasi medyo na yun mas advanced Yeah. na yun. Ibang form of malnutrition na ang pwede nating isolve together with teachers and other members of the community. Opo. Pero health workers, tsaka po syempre yung mga farmers din po natin, sabi nga natin din sa previous natin pong usapan, Opo. suportahan natin yung mga locally available foods. Yun po ay magko-contribute doon sa ating Pinggang Pinoy na affordable at sustainable. So, Yeah. next slide po. At last, quiz na yata po natin ito Ayun. for today. Ayan. Oh. True or false? Una, pwedeng tubig. Pwedeng bigyan ng tubig ang baby bago mag 6 months. Madali lang ha, Ma'am Kata. Baka alat-alaton ta sorry aksyon para. Pwedeng painuman kitubig ang baby
Opo, tanong bago natin mag 6 to. months. Yes, tanong Iyan, natin to. okay. True or false? True Kung or nakikinig po false? tayo kanina, halimbawa, kala nyo True daw. nabubulunan na. True, pero hindi lang dapat marami. Oh, madam. Ay, meron pa po bang ibang Teka, sumagot? teka. Din. Hindi po, sandali. Hindi po pwede, sir. Ayun. Yung pangalawa pong sumagot, ang tama. Hindi po pwedeng bigyan ng tubig ang isang baby bago mag 6 months dahil po kailangan niya ng exclusive breastfeeding. Gatas lang po ni mommy na punong-puno po ng punong-puno ito ng sustansya at panlaban sa sakit. So, wag po nating bibigyan ng tubig. Kasi yung konbaga, breast, sorry. So, Breast milk. gatas, Opo. so breast milk, may tubig na siya, di ba? May Opo. liquid na. Together with yung mga nutrients po, mayaman po sa tubig. Iyan. Yung ating breast So, hindi, within 6 months, dapat hindi mo na pinapainom ng Yes, hindi tubig. po Very good. pinapainom Okay. ng tubig. Ayan. So, lumabas na yung pangalawang question. Pwede na silang sumagot. Namamana lang po ang stunting. Ano po ang tamang sagot? True madali lang, or ha? false po ba ito? Madali lang. Hilingon ta. Pakiulit, madam, lang tanong. Sige po. Baka ining hindi pwede. Sa kanina ito, sa number 1 yata ito, Yes. yung tanong. Tatlo ang nag-text eh. Sige Opo. po. Namamana ba ang Namamana lang ang stunting. namamana lang ang stunting? Opo. Sabi kang texter, tanong. Yun. Opo, tama yun. No, False yun. Ano? Pwede ka makapasar sa pagiging nutritionist. Pasok ka na, sir. Ayan. So, Okay. false po yun dahil ang stunting ay pwede kung may lahi pero mas matindi po ang contribution kung mahina po ang nutrisyon, mahina ang nutrisyon habang nagbubuntis, tapos palaging nagkakasakit. Yan, Bigla okay. ko, sir, naalala yung tumawag last week. Yeah, okay. Last week. Oo nga pala, ano? Opo. Oo, tama. Para sa inyo, sir, na nagtatanong kung ano ang pwede nating ipakain para sa mga may stunting. So, unfortunately, Opo. hindi na po ganun kataas siguro yung epekto kung magkakaroon tayo ng program dun sa mga stunted na. So, mas maigi po dahil naiiwasan po ito, i-prioritize po nating bigyan ng feeding program kung nais po ninyo yung mga buntis o kung mga batang 6 months and beyond. 6 months until 24 months old. So, actually, alam ko may ilan-ilan na mga LGUs ang mayroong ganitong programa po. So, pwede po siguro kayong mag-benchmark. Alam po, may mga probinsya dito po sa Bicol na bibigay ng suporta or supplement na or karagdagan na pagkain para sa mga nagbubuntis po. So, yun po ang best way para po maiwasan natin or makatulong tayong maiwasan ang stunting. Next. Opo. May isa pang text na false. Sige po. Tama ba? So, tanong mo yata False, itong kanila. yes. Okay. Tama Sige. po. Thank you. False po. Salamat Thank po. you po sa mga Alright. nakikinig sa atin. Last Opo. question is, egg is good for babies. True or false po ba ito? Iyan. Okay. Sandali lang ha. Kami kayo ito kang aking. Tara mga kumain ng itlog para bumilhog. Tama din po yun. Ayan, tingnan natin. Kung parehas yung sagot nyo, sir, sa kanila. Sabi na, yes po. Yes po. Ayun, Egg opo. is, may isa pa. Opo. Yes. Pati sa Yes. matanda nga pwede. Yes. Sinasabi True lang yan. siya. Opo, true siya. Pero, syempre, dapat tama din yung criteria natin. Egg is good for babies if they are 6 months and beyond. So, hindi po natin pwedeng pakainin kapag below 6 months pa yung mga bata. So, i-reiterate ko na lang din po, no, lalo na nasa kapanahonan po tayo ng kalamidad. Yeah. Yung mga na-displace po ng Mayon eruption. So, hinihikayat po natin na tayo po ay mag-practice ng exclusive breastfeeding, pati po ng tamang complementary feeding. Dahil ito po yung mga nagpapa-heighten, sir, ng stunting incidences. So, isa po din siguro tong dahilan, kaya top 5 tayo. Iyo. Oo nga, ano. Ayan. So, okay. iwasan na din po yung pagtanggap
ng breast milk substitutes, mga milk Oo, donations. tama. Ako talaga, narinig ko Wag po sa mga tayo. nurses board at midwives Opo. Na hindi dapat nasasanay sa sa formula milk. Opo, sa formula milk dahil Oo. isa po itong pwedeng maging dahilan para Yeah. tumaas po yung stunting rate natin. Mhm. Okay. Sige po. Ayan. Mhm. So, dahil dyan, ito po ang mga messages ko para sa inyong mga mami na nasa bahay. Yeah. May 5 reminders lang po ako para iwas Yeah. po stunting. Una, alagaan po ang ating mga buntis. Mhm. Pangalawa, mag-exclusive breastfeeding. Mag-practice po tayo ng tamang complementary feeding. Siguraduhin kompleto po yung bakuna at syempre mag-monitor po tayo ng kanilang Maganda growth. itong sabi mo naman, ang stunting ay hindi kapalaran. Tama? Opo. Ibalik mo nga yun, Jero. Yes, Ang ang- stunting ay, ibalik mo nga, ang stunting ay hindi kapalaran. Ito'y maaring maiwasan. Ang bawat batang nabibigyan ng tamang nutrisyon ngayon ay may mas malaking pagkakataon maging malusog, matalino at produktibong Pilipino sa inaharap. Opo. Iyan. So, Okay. gusto po nating dumami yung mas productive na mga Pilipino. Kaya actually po itong link po dito sa aking presentation ay nagli-lead doon sa jingle ng 2021 siguro ito na Yeah. Nutrition Month theme po natin. Oho, Wherein jingle siya na pwede pong maging LSS din tayo na nag-emphasize po doon sa first kahalagahan Yeah. ng first 1,000 days. So, Okay. kung sakali pong ma-play po ninyo, sana po ay ma-play. Yeah, okay. Mamaya pag nandoon sa kanila yung music natin. Magli-lead po yon sa isang YouTube video. Okay. Galing po Sige, yon sige. sa Sige, okay lang. NNC Sige po, noong okay. 2020 yata. Okay, sige So, po. yun. Mhm. Pwede din nilang hanapin Iyan. sa YouTube. Alright, okay. Mhm. Ayun. So, dahil po doon po nagtatapos ang ating kampanya ngayong araw Oo. na maiwasan po ang stunting at magagawa po natin yon sa Tama, unang tama. 1,000 days ni baby. Opo, okay. Ma'am Kat, paano kanina sabi mo madali siyang mahiling sa komunidad na yan stunted ang bata. Pero ano ba ang tamang height niya pag stunted siya kumpara sa hindi stunted na bata? Iba-iba din kasi sir, pero Opo, dun opo. sa pinaka-recent kong encounter, siguro sir, dun sa height nyo, siguro kalahati nyo sir. Ayun. Oo, talaga. Ano po yun sir, male? Male di ba dapat. Ay, madalas basta po babae. pag male, yun po nakita ko lang kasi male eh. Pag male, di ba po may possibility na mabilis silang tumangkad. Yeah. 'Di ba po lalo na pag puberty. Pero dun sa nakita ko po parang dun sa community yon, mas matangkad pa yung ilang babae na mas younger. So younger, kumbaga yung edad, mas bata yung batang babae doon sa community na yon na. Pero mas matanda yung lalaki pero mas mababa siya. Ayun, opo. So isang pwedeng po yun criteria, pero hindi ko po sinasabi sa lalaki lang pwedeng mangyari yun, no. Pati po sa mga babae. So makikita din po talaga natin yung difference kapag pandak na Opo. yung nahihirapan pong magbasa, nahihirapan ding mag-communicate, magsulat. Ayan. So ang mga teachers po natin sa tingin ko sila. Opo. Witness sila dyan. Makikita nila na, itong batang to. Kasi one teacher also approached me dahil dun sa encounter kong yun. Ma'am, makikita mo na yung age nila, parang hindi siya akma doon sa kapasidad niya to learn, ganyan. I see. Okay. Sabi kang texter may posible po bang ma-reverse kung stunted ang bata pag nabigyan ng tamang nutrisyon at maagapan ng mga health experts, makabalik siya sa dati na hindi na siya magiging stunted? Yun po ay hindi ko mag-guarantee lagi. Opo, Kasi depende naman po kung kailan na natin na-detect Yeah. yung pagiging stunted. Tulad nung na-encounter ko po, medyo may katandaan na, siguro mga
pa-high school na yung mga batang yon. Tapos, mapapansin mo talaga na parang hirap silang mag-cope, Oo. hirap Pag may edad silang na, magbasa. pag may edad na, Opo, oo. kahit may intervention, tamang kain. May mga may Oo, mga may- tamang may- pagkaon na ngaya. opo, may- Pag may edad na ngayon, tinawang kita tamang pagkaon. Tamang nag-hire na kinutritionist. So, yun po, medyo challenge yun. Depende. Challenging yun. Oo. Kasi irreversible na nga po siya. I see. Okay. Pero pag nasa lahi talaga, may mga haralipot man kayong mga matalion, pero sa lahi nila sa pagiging Ay, opo. kuwan, no. Ehem. Opo. Oo nga pala, no? Okay, sige po. Sandali lang ha. Sige po. Ito. Sabi niya, pakiastabi, ano ang posibleng epekto ng practice ay nako sa ginagawang reward ng may isang food chain, may dalawang food chain siyang na-mention sa mga bata na bis-a-bis stunting. May mga deko ini kabisado eh. May practice daw so may mga fast food kita na paborito kan mga akit na. May mga reward daan na pigtatao para sa mga aki. May mga iwan man nga may reward ka ngaya. Tapos pag nakuha mo sa reward, gari may libre, etc. Discounted or whatever. Sige po, madam. Yun po ay hindi ko pa masyado na encounter, sir. Yung mga reward system nila, no? Oo. Pero ang feedback siguro natin doon, para sa akin, tayo pong mga nagkukonsumo, tayo pa rin po yung tumingin kung gaano na ba kadami yung nakain ng bata na kasi syempre hindi lang din reward naman yung after tayo tsaka yung experience ng bata. Yung ano po yung fast food po, ano naman pwede naman siya paminsan-minsan. Yeah. Pero Bakural daw. opo, tsaka kung yun na po yung kilala ng mga bata, hindi din po siya maganda. So, tayo pong mga nanay, mga tatay, malaki po yung role natin kasi tayo po yung nag-i-introduce, no? Hindi po yung bata yung para magsasabi sa atin. Kasi hindi niya naman yun kilala eh. Opo. Tayo yung magpapakilala sa kanya. So, sana no, nandyan yung tiyaga natin, nandyan yung belief natin, faith natin sa nutrition. Kasi isa din yan, sir, na challenge. Hindi kasi siya instant. Pinakain mo siya ng gulay. Ngayon, matangkad na siya bukas. Di ba? Hindi po. So, matagal na investment siya. Hinihikayat din po natin, hindi lang yung mga kabahayan, no? Pati yung mga leaders natin na mag-invest on nutrition kahit matagal, mabagal yung balik niya, yung return niya. Dahil po, kung pababayaan po natin yung ating status na pang-5 po tayo sa stunted. Oo. Baka po maging top 1 na tayo. Naku, wag naman. Problema yan, wag naman. Okay. Opo, wag Sabi po. ni Noel Manalo, not at all na mataba, healthy ka kasi minsan, ang matataba kasi baka obese. Ay, isa pa po Yung yan. mananggad, ano? Isa pa po yan. Di ba posible. sabi niyo po kanina doon sa NNC report, Oo. may mga, dumadami na din yung number ng Oo. mga obese natin. Yeah, So, isa pa po yun. So, tama po yun. Kung mataba, Opo. hindi din siya assurance na healthy siya. Sabi ni Kuya Nes, dapat ay pag-agawan ang aki sa breast milk. Yung pang-aki, masan na ba ito, di ba, madam? Opo. Siyempre po, exclusive po. Exclusive Exclusive. kay mami, exclusive din kay baby. Yan, alright. Ito, good morning, sir. Hapot po kay madam, kasi bagan mga gulay, ito, ay tama, ang mga gulay ngunyan, garihabo ng karaunon kan mga aki, dahil mas gusto na sa mga fast food na mga masiramon. Tama, sabi ba kasi bago Ma'am Kat, dapat, pwedeng problema naman sa fast food. Bako perming iyo, Yes po. paminsan-minsan lang. Paminsan-minsan. Kasi actually, igwa din po kitang mga paagi para maarog ta din. So, experience kang mga aki sa restaurant. Yeah. Hinihikayat ko po, in-encourage ko po lahat na tingnan po yung culinary medicine. Yeah. Meron po silang paminsan-minsan na mga libreng mga webinar kung paano po yun po ay mga insights o kaya mga webinar kung paano po natin mapapaganda na magiging enticing yung pagkain comparable to the restaurant experience para po mas mahikayat natin yung mga batang kumain ng gulay kasi ang culinary medicine actually po po siya, concentrate siya sa gulay. Mga plants. Yung plants ay maging kasing linamnam nung mga protein na galing sa
animals. So, mm. madami po tayong paraan para sugpuin po yun, no? Or i-challenge yun. Meron po tayong mga guide galing sa DOST tulad nung napakita ko po doon sa QR code natin. Pwede nyo po yun hanapin. Mga recipe, mga menu plan, mga combination ng complementary food para po mapakain natin ng mas maraming gulay at nutritious foods ang ating mga Yes. Okay. Uy, dakol pang. Pasensya na po sa mga tigsalita nagkabarasa ha. Ako, mga may lima pa di. Kundi na po kaming oras ni Ma'am Kat. Anong mag-overtime na tayo. 8:32 na pala. Ang bilis lang, sir. Ang bilis oras natin. Sige po, Ma'am Kat, ano pang mensahe natin sa mga nakikinig ngayon? Ayun. Ang message ko lang po sa ating mga tagapakinig ngayon ay mag-invest po tayo sa nutrition para mas maiwasan po natin ang stunting at mawala po tayo sa top 5 sa stunting rate dito sa Bicol. Grabe pala. Ano? Okay. O thank you, Madam Katrina Isabel Britannico, RND. May kinalaman sa topic na stunting kaya nating maiwasan. Ano nga ang topic tango niyan, Madam Kat? Sa National Nutrition? Yes. Ang theme po natin sa Nutrition Month ay nutrisyon at kalikasan, ating pangalagaan. Iyan. Alright. Maraming salamat po sa inyo. Thank you nga pala kay Dr. Rolly Santua. Siguro sa masunod ka, may instruction naman sa iyo, Dr. Rolly. Opo. At Hello, kay Doc Rolly. Dr. Eric Riborar, ang satuya at tabing medical chief medical director kang Bicol Regional Training Bicol Medical Center Bicol Regional Hospital and Medical Center po, BRHMC. Thank you po sa Sendo, and salamat po sa inyong suporta sa tuyang programa. Ma'am Kat, thank you so much po. Ingat po. Thank you so much. Alright. Mga tugang, ini po ang programang Radyo Klinika, ngunyan pong aldaw na inihatod sa Endo kan DCGB, asin siring man mga tugang sa pagkikipagtabangan po yan kan Bicol Regional Hospital and Medical Center. Thank you. Goodbye. Mga tugang Oragon Bicol with Padingalar Mario, susunod na. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan ngunyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat